Hiu, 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 hiu. Tit, tit, tit. Medyo may kuweba, di ba?
kaso di kakayanin ng Mio. Ah, look at that. Oh, lalim. Ano kaya, oh? Wala po kayo nagkawentuhan. Nagugusto yung nagkakaasiyahan. Kasama yun naman. May bayad na dito. Parang tower nga, gaya nun, no? Lighthouse. Marami sa plate, no? Marami sa plate. Wala mong bago.
bago umuwi, food trip muna. Dito lang sa Iris Pizza yan. Magpupunta kayong Dingalan, pasyal kayo dito. Iris Pizza, malapit lang sa port. Ayan ang view. The best pizza in town. Yeah. Yeah. Solid, ayan yung place nila. Oh. Nasa rooftop kami. Tapos sa first floor yung kainan nila, pero pwede rin dito. Solid rin yung setup. Alright. Here is grill. Banats na.